marami tayong mahuhuli na lindol or na seismic activity at magandang record. So, mas magkakaroon, pag yun naman isasubmit naman namin yun sa main office and pag-aaralan yun ng mga experts natin. And pag yun, mas makakapagbigay po tayo ng report kung ano nga po yung nangyayari. Pero it would depend nga po sa data. Kasi tayo naman, kami sa FIVOX of course, ayaw namin magbigay ng speculations lang. We have to base our yung mga sinasabi namin, explanations namin based on data.